naman. Wow. Wow. Ako ang kakausap. Bahala ka sa buhay mo. Galit ka ba? Hindi totoo yan. Kapal ng mukha mo. Masyado kang mareklamo. Paano naging cute yan? Pareho kay ungas. Pwede magtanong. Sige nga, subukan mo. Sira ulo. Tuloy mo yan. Mawala kang kataste-taste. Ang lasman ng bunganga mo, ha? Ano ka nasisira, ulo? Bola lang yan. Ginusto mo yan eh. Ikaw na nakaperwisyo, ikaw pa galit ha? Kilala kong kaliskis mo, oy. Ang kulit mo. Madaldal ka eh. Parang may problema ka. Pogi nito. Sa atin lang to. Saan ka ba nakatira dito? Sino itong balot sa tailong na ito? Sobrang mahalas mo sa buhay. Tumahimik ka. Wala kayong convincing power.